Let's open to the Bible, Matthew chapter 6. Buksan po natin sa aklat ng Biblia sa Mateo kapitulo 6. Matthew 6, verse 22 and 23. Sa Mateo 6, versikulo 22 hanggang 23. Yeah. <coughs> Matthew 6, 22 and 23. Sa Mateo 6, versikulo 22 hanggang 23. <coughs> Okay, Basahin yeah. po natin ng sabay-sabay. Ang mata, ang ilawan ng katawan. Kung tapat ang iyong mata, ang buong katawan mo'y mapupuno ng liwanag. Ngunit kung masama ang iyong mata, ang iyong buong katawan ay magiging kadiliman. Kaya kung ang liwanag na nasa iyo ay kadiliman, anong laki ng kadiliman? Okay, uh, verse 22 said, the lamp of the body is the uh, is the eye. Kaya sabi po sa versikulo 22, ang mata ang ilawan ng katawan. Yeah, that's why if uh, uh, therefore your eye is good, your whole body will be uh, full of light. Kaya kung tapat ang iyong mata, ang iyong buong katawan ay mapupuno ng liwanag. Yeah, but 23, body if your eyes is bad, uh, your whole body will be full of darkness. Pero sa 23, ngunit kung masama ang iyong mata, ang iyong buong katawan ay magiging kadiliman. Yeah, uh, we can know that uh, our eyes are very important. Alam po natin yung ating mata ay napakaimportante. Yeah, if our eyes are not good, uh, we have a difficulty uh, in living our life, right? Kaya kung nahihirapan po yung ating mga mata, nahirapan din po tayong mabuhay. Uh, because we get uh, most of the uh, most of the information through our eyes dahil nakakakuha po tayo ng ilang mga impormasyon sa pamagitan po ng ating mga mata. Uh, yeah. it is just sad. Uh, we get the information through the eyes. Uh, almost 90% information we get the, through our eyes. Kaya sinasabi po na sa pamagitan po ng ating mga mata ay nakakakuha po tayo ng impormasyon sa loob <laughs> ng uh, sa 90%. Yeah. That's why, uh, you know, where, well, right? why eyes are really important. Kaya nalalaman po natin, yung mata ay napakahalaga. Uh but of course this time we don't uh focus on our physical eye. Pero sa mga oras na to, hindi po tayo magtutuong pansin sa ating physical na mata. Uh, this time we need to think about our spiritual eye. Sa mga <coughs> oras na to, kailangan natin pag-isipan yung ating spiritual na mata. Uh, if we look at the Bible, uh, Moses, you know the Moses, yeah. Uh, he was a uh, used by God preciously until the end kunin lang niyo po sa biblia dito po si Moises talagang siya ay ginamit hanggang sa katapusan uh, he could uh, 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 a uh, israelite from egypt right kaya ginabayan niyo po yung israelita <coughs> mula po sa ehipto yeah. uh, you know uh, when moses uh, died, uh, how old uh, he was when he died kaya ilang taon po siya nung siya ay namatay ano you know? yeah. ano 120 years right? 120 years yeah, po. but the bible said when he was uh, 120 years yeah his uh, eyes uh, were not dim were not dim kaya sinabi po sa biblia sa loob po ng 120 years yung kanyang mata ay talagang nakakakita. yeah Uh, okay, we check the Deuteronomy chapter 34. Tignan po natin sa Deuteronomy kapitulo 34. Deuteronomy chapter 34, verse 7. Deuteronomy kapitulo 34, versikulo 7. 7. 34, verse 7. <coughs> okay, basahin po natin lang sabay-sabay. Si Moises ay isang daan at dalawampung taong gulang nang siya'y mamatay. Ang kanyang matay hindi lumabo, ni ang kanyang likas na lakas ay humina. Yeah. Right? His eyes uh, were not dim. Ang kanyang matay hindi lumabo. Yeah. He was uh, still strong, right? Siya po yeah. ay uh, laging malakas pa. Uh, that's why he could read the Israelite until the end. Kaya nagabaya niya po yung Israelita hanggang sa katapusan. Uh, on the contrary, how about the priest Eli? Gayun pa man, paano naman po yung paring si Eli? Uh, first Samuel, chapter 4. Tignan po natin sa so unang Samuel, kapitulo 4. Chapter 4. <coughs> verse 15. Kapitulo 4, versikulo 15. First Samuel, chapter 4, 15. Sa so unang Samuel po, kapitulo <coughs> 4, versikulo 15. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. Si Eli noon ay siyam na put walong taong at ang kanyang mga mata ay malalabo na kaya't siya hindi na makakita. Yeah. Eli was also very old, right? Kaya si Eli, siya po ay matanda na. But his eyes were so dim that he could not see. At ang kanyang mga mata ay malabo na kaya hindi po siya makakita. Uh, then, uh, you know, what's, uh, what was his end? Uh, kaya ano po What was his end? Uh, and kaya ano po yung kanyang katapusan? Yeah. Uh, he could control his children, right? siya ay he could control his children. Kaya hindi niya po mak uh, makontrol yung yeah. kanyang That's why his children committed a Kaya yung mga bata ay nakagawa ng na kasalanan. Yeah. He could leader uh, uh, lead Israelite uh, right way. Kaya hindi niya po magabayan itong Israelita ng tamang paraan. Yeah. He also met a very miserable death. Kaya talaga nakatagpo siya na talagang miserable yung kamatayan. Uh, their life was different. <coughs> yung kanyang kamat yung kanyang buhay yeah. ay kakaiba. Uh, Moses and Eli was a uh, different, right? Kaya yung buhay po ni Moses at nito po ni Eli ay magkaiba. Uh, so through uh, them, we need to learn the lesson. Kaya sa pamamagitan po nila, makakaunawa po tayo ng karunungan. Uh, of course, it doesn't mean uh, just the physical eye. Kaya hindi po ibig sabihin nito ay physical na mata. Yeah, Their spiritual eye uh, was a different. Yung kanilang spiritual na mata ay magkaiba. Yeah. So uh, this time we, we need to think about uh, our spiritual eye. Kaya ngayon, pagtuunan pansin natin yung ating spiritual na mata. Uh, when we have a good spiritual eye, uh, actually we can live a good Christian life kapag meron po tayong magandang spiritual na mata, ay makakapamuhay tayo ng magandang uh, buhay kristyano. Like uh, the life of Moses and the life of Eli. Gaya po ni bu buha ng buhay ni Moses at parang buhay ni Eli. <coughs> uh, at first we have to know, when we got the salvation, we have uh, uh, one more eye. Kaya pagkatapos na tayo maligtas, meron pa po tayong isang mata. We have a we have a right? Sa katunayan, mayroon po tayong dalawang mata. But when we get the salvation, we can have one more eye. Pero pagkatapos ng tayo maligtas, mayroon pa po tayong isa pang mata. Yeah, that's the, our spiritual eye, right? Ito po yung ating spiritual na mga mata. So, uh, You know the Jesus uh, when he came into this world, he conducted many miracle. Kaya nang si Jesus ay pumarito sa lupa, siya po ay naggawa ng maraming mga kamanghamanghang bagay. He healed many diseases, right? Siya po ay nagpagaling ng maraming mga sakit. Yeah. Uh, it doesn't just mean he healed uh, physical disease. Hindi lamang po noon, ibig sabihin ay nagpagaling siya ng mga physical yeah. na mga sakit. It, it has a spiritual meaning. Meron po yung spiritual na kahulugan. Yeah. So he opened the eyes of the blind, right? Kaya binuksan niya po yung mga mata ng bulag. Yeah. He opened the, the ear of the deaf binig uh, binuksan niya rin po yung kaliwa uh, niya po ng, uh, kaliwanagan yung tenga ng mga yeah. uh, bingi uh, it, we need to learn the lesson spiritual meaning Makakuha po tayo ng karunungan mula po sa spiritual na kahulugan uh, before we got the salvation we are actually we are blind bago tayo maliktas sa katunayan, tayo po spiritual uh, na bulag spiritual blind right Spiritual na bulag, right, tama? Before we got to salvation, why? Right, we, even though we read the Bible, we cannot understand. Kaya kahit nung hindi pa po tayo iligtas, kahit magbasa tayo ng Biblia, hindi po natin naiintindihan. Yeah. when we get to salvation, right? We open the eye. Pero pagkatapos na tayo maligtas, tama po ba? Nabuksan po yung ating mga mata. Our spiritual eye was open. Yung ating spiritual na mata ay nabuksan. Yeah. Uh, we, sometimes we uh, conduct a Bible seminar, right? Kuminsan tayo po ay nagsasagawa ng Bible seminar. Many people listen to the Bible seminar, right? Maraming mga tao ang nakakinig ng Bible seminar. Yeah. Uh but sometimes it happen after the uh, after finish the Bible seminar. Pero kuminsan nangyayari po na pagkatapos na ng Bible seminar, uh, after Bible seminar usually we have the counseling, right? Pagkatapos po ng Bible seminar, meron po tayong counseling. Yeah. And uh, Uh, we ask them whether they are really understand or not. At tinatanong po natin sila kung talaga ba silang nakaunawa o hindi. Yeah. But sometimes they look understand, but sometimes they don't looks uh, looks they don't understand. Kung uh, minsan, sinasabi nila na unawaan nila, pero kung minsan parang hindi nila naunawaan. it's not clear, right? Hindi po malinaw. This kind of situation happen, right? Eto pong ganitong classing situation, ay nangyayari. Let's open Mark chapter 8. Buksan po natin sa Aklat ng Marcos, Kapitulo 8. Mark, Chapter 8. Sa Marcos, Kapitulo 8. 22. Versikulo 22. <clears throat> Mark 8, 22 hanggang 25. Sa ben, uh, 22 hanggang sa 25. Also, basahin po natin ng sabay-sabay. Dumating sila sa Bethsaida. At dinalan nila ang, ang isang lalaking bulag at ipinakausap sa kanyang hipuin siya. Hinawakan niya sa kamay ang lalaking bulag at dinala niya sa labas ng nayon. Nang maduraan ang kanyang mga mata, ay maipatong ang kanyang mga mata, kamay sa kanya. Kanyang tinanong siya, may nakita ka bang anuman? Tumingala ang lalaki at nagsabi, nakakakita ako ng mga tao na parang mga punong kahoy na naglalakad. Saka ipinatong na muli sa kanyang mga mata ang kanyang mga kamay. Siya'y tumitig at bumalik ang kanyang paningin. Nakita niya ang lahat ng bagay na maliwanag. Yeah, Jesus healed the blind, right? Kaya di pa po si Jesus, pinagaling niya po yung yeah. bulag. Uh, after healing, Jesus asked to the blind. Kaya pagkatapos na siya'y mapagaling, tinanong uh, niya po yung bulag. Uh, what do you see? Ano po nakikita? Yeah, then he said I see man like a tree walking. Sinasabi niya, nakakita ako ng mga tao na parang mga punong kahoy. Uh, maybe he saw man walking, right? Siguro nakakita siya ng mga tao naglalakad. But his answer, right? Oh, yeah. I see a man like a tree, like a tree walking. Pero sinasabi niya, nakakita ako ng mga tao na parang punong kahoy na naglalakad. Tree tree walking, right? Punong kahoy na naglalakad. Okay. It's not clear, right? Hindi po malinaw. They tried Jesus to uh, heal the him again, right? Kaya ipinagaling ulit siya ng Panginoong Jesus. Yeah, then he was restored and saw everyone clearly, right? Siya, po talaga ay gumaling at nakakita na po ng malinaw. We need to run right? the lesson, right? Kailangan natin makaunawan ng karunungan. The first situation is not real salvation. Yung ating sitwasyon noon ay hindi pa tunay na kaligtasan. Yeah. After Bible seminar, right? Some people, they have a testimony, right? Pagkatapos po ng Bible seminar, yung ibang mga tao nagkakaroon ng testimony. I'm saved through the blood of Jesus. Sabi po nila, naligtas ako sa pamagitan ng dugo ng Panginoong Hesus Kristo. Even Jesus they Christo. say, I even my future sin a forgiven. Sinasabi din po nila kahit yung aking hinaharap ay napatawad na. Uh, uh, it looks already say, mukhang ligtas na, tama? For later say, but I have to do many good deeds to be saved. Pero kalaunan sasabihin po nila, pero gagawa pa ako ng ibang mga bagay para ako'y maligtas. Yeah. Something wrong, right? Meron pong problema. First situation, right? Yung unang sitwasyon po. Yeah, truly working. They, their para answer pong, is like a truly working. Gaya po sila na parang taong punong kahoy. Yeah, they try their side, they need to listen to the Bible seminar again, right? Kaya para po sa kanila, kailangan po nilang manood ulit ng yeah, Bible seminar. Then they can see clearly. Kaya para makaunawa po sila at yeah, maging they malinaw. They can really open their spiritual eye. Upang maging malinaw po at mabuksan yung kanilang spiritual na mata. Yeah. And then, When we open our spiritual eye, yeah, we are no more blind. Kaya pag nabuksan na po yung ating spiritual na mata, ay hindi na po tayo mabubulag. Yeah, then we understand before my teacher was a blind leader. Kaya maunawaan na din po natin, yung aking mga dating mga guru ay sila pala ay mga bulag. Uh, Matthew 15, sa Mateo kapitulo 15. Matthew 15, verse 14. Sa 15, versikulo 14. 15, verse 14. So, basahin po natin ng sabay-sabay. Yeah. they are blind uh, leaders over the blind, right? Sila po yung mga uh, yung mga leaders na mga bulag. If you really open the eye, you will not follow the blind leader anymore. Anymore. Right? Kung na na po yung inyong mga mata, hindi na po niyo susundin yung mga naunang mga uh, guru niyo. sometimes ninyo. Uh, it happen after the Bible seminar. They say, uh, "I'm saved through this Bible seminar." Pero kung minsan nangyayari, sinasabi po nila, naligtas po ako sa pamagitan po nitong Bible seminar. But they say, I will continue attend Catholic. Pero sinasabi po nila, magpapatuloy ako sa Catholic. Or I will continue attend my former church. At yung iba sinasabi, magpapatuloy ako sa nakaraang kong iglesia. What it means? What it means? Ano pong ibig sabihin nito? If uh, they really open their eyes, They will not follow the blind leader anymore. Kung talagang nabuksan na yung kanilang spiritual na mata, hindi na po sila babalik sa nakaraan pa. Yeah. They know their leader is a blind. Right? Alam po nila yung kanilang mga guro ay bulag na. If you already open the eye, how can you follow the blind leader? Kung bu bukas na po yung inyong mga mata, paano nyo po susundan pa yung inyong mga yeah. naging leader? Maybe their salvation is not clear, right? Maaari po yung kanilang kaligtasan ay hindi pa po malinaw. Naintindihan yeah, niyo po? Mm. Yeah. Uh, that's why if our salvation is just uh, sure and clear, yeah, uh, we already opened uh, our spiritual eye. Kaya kung yung ating kaligtasan ay talagang malinaw na at sigurado, mabubuksan na po yung ating spiritual na mata. we can see everything clearly. Nakakita na po tayo ng lahat ng bagay na malinaw. We are not normal, blind. Hindi eh? na po tayo kailanman magiging bulag. Yeah. Uh, but after we got the salvation our spiritual is open. Uh, but uh, Because of some reason our spiritual eye can be darkened. Pero kahit po tayo na letas na at nabuksan na po yung ating spiritual na mata, pero kung minsan dumarating sa puntong yung ating spiritual na mata <coughs> ay dumidilim. We need to be careful not to be darkened. Kaya kailangan natin maging maingat na wag pong dumilim. Uh, by what uh, our eyes spiritual eye, can be darkened? Kaya sa anong paraan po yung ating spiritual na mata ay nagiging kadiliman? Uh, first uh, uh, because of sin unang-una dahil po sa kasalanan. After salvation, if we have a sin, our spiritual eye will be darkened. Pagkatapos po na tayo maligtas, pero kung meron pa po tayong kasalanan, yung ating spiritual na mata ay meron pa pong dilim. Let's open to the Bible. 1 uh, John, uh, first John chapter 2. Tingnan po natin sa Biblia. Unang 1, Kapitulo 2. 1 John chapter 2, 11. Unang 1, Kapitulo 2, versikulo 11. Chapter 21, verse basahin po natin ng sabay-sabay. Ngunit, yeah. ang napapuot sa kanyang kapatid ay nasa kadiliman. Siya ay lumalakad sa kadiliman at hindi niya nalalaman kung saan siya pupunta, sapagkat ang kanyang mga mata ay binulag ng kadiliman. He who hates his brother is in darkness and walk in darkness. Ngunit, ang napapuot sa kanyang kapatid ay nasa kadiliman. Do you have any Hateness for brothers and sisters? Meron po ba kayong pagkapuot sa mga brothers and sisters? Do you still... Uh, yeah, you still don't forgive a brother and sister? Hindi nyo pa rin po ba napapatawad yung mga kapatid? Up to salvation, right? we have to forgive uh, one another, right? Pagkatapos na tayo maligtas, kailangan tayo magpatawaran sa isa't isa. If you don't forgive somebody, you have a sin in your heart, right? Kaya yeah, kung wala po pong pagpapatawad sa inyong sarili, ibig sabihin, kayo po ay, kayo po ay may kasalanan. You, you said, right? You are in darkness. Kaya sabi po, kayo po ay nasa kadiliman. You walk in darkness. Kayo po ay lumalakad sa kadiliman. And because the darkness has a blind his eye. At dahil po yung kadiliman ay dahil bulag po yung kanyang mga mata. Yeah, your eyes, your spiritual eye will be darkened. Yung inyo pong spiritual na mga mata ay magiging madilim. <clears throat> Usually, pe most of people, right, commit sin in darkness, right? Sa katunayan, sa pamagitan po ng mga mata ng tao, mm -hmm. sila po ay nakakagawa ng kasalanan. Usually, most of people commit sin at night, right? Not day. minsan, yung mga tao nakakagawa ng kasalanan sa gabi at hindi po sa umaga. When day the house kaya kung ang magnanakaw ay pumasok po sa bahay day or night umaga o um, gabi usually they and at night right sa katunayan uh, pumupunta po sila yeah. sa gabi they loves the darkness dahil mahal po nila yung kadiliman yeah. uh, so <coughs> yeah, to enlighten the our spiritual yeah, we have to uh, possess uh, the sin kaya para lumiwanag po yung ating spiritual na mata ay kailangan po nating maalis mula po sa kasalanan. Yeah. Uh, second, uh, if uh, we are proud, uh, our spiritual will be darkened. Kung tayo din po ay magiging mapagmataas, yung ating spiritual na mata ay magiging madilim. Uh, you know what's the pride? Pride? Alam niyo po yung mapagmataas. Mm. Pride, uh, we think I am better than the other. Ang ibig sabihin ng mapagmataas, yung iniisip po ninyo na ikaw ay mas higit kaysa sa iba. Uh, pride, uh, thing, <coughs> uh, I don't have any problem, mistake. Yung mapagmataas na bagay, sinasabi po nila, wala akong problema. Wala, wala akong problema. The, pr the proud can easily judge the other. Kaya ito pong mga mapagmataas ay madali po nilang hinuhusgahan yung iba. The the proud can uh, see easily the mistake over the other. Kaya yung mapagmataas, madali po nilang nakikita yung kamalian ng iba. Right? Yeah. Matthew 7. Sa Mateo, Kapitulo 7. Buksan mo ang Biblia. Matthew, Chapter 7, Verse 3. Sa Mateo, Kapitulo 7, Versikulo 3. Hanggang 5. Hanggang 5. 3 hanggang 5. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. Bakit mo nakikita ang puwing na nasa mata ng iyong kapatid? Ngunit hindi mo pinapansin ang troso na nasa iyong sariling mata. O paano mong nasasabi sa iyong kapatid, hayaan mong alisin ko ang puwing sa iyong mata, samantalang mayroong troso sa iyong sariling mata. Ikaw na mapagkunwari, alisin mo muna ang troso sa iyong sariling mata, at ang magkagayon, makakakita ka ng maliwana, malinaw upang maalis mo ang puwing sa mata ng iyong kapatid yeah usually the proud have yeah <coughs> uh, gray plank in their eyes kaya sa katunayan ito pong mapagmataas ay mayroon pong uh, troso sa kanilang mga mata plank big plank cover their eyes kaya yung napakalaking troso yung uh, tumatakip sa kanilang yeah, mga mukha uh, that's why they don't know uh, yeah Uh, they cannot look at themselves. Kaya hindi po nila nakikita yung kanilang sarili. Yeah, that's why they can more focus on the other. Kaya dahil po nagpo-focus sila sa ibang mga yeah, tao. They try to point out the mistake over the other. Sinusubukan po nilang husgahan yung pagkakamili <coughs> ng iba. Yeah. Uh, that's why uh, uh, we have to overcome the uh, pride. Kaya kailangan po natin mapagtugumpayan yung pagiging mapagmataas. Yeah, but if we are humble, we can uh look at ourselves. Kaya kung tayo po yung magpapakumbaba, makikita natin yung ating yeah, sarili. And uh, the to mistake over the other looks the very small. At yung pagkakamali ng iba ay mukhang maliit na lamang. <clears throat> yeah, so the pride uh, make our eyes be dark. Kaya yung mapagmataas ay nagiging uh, madilim sa mga <coughs> spiritual na mga mata. Yeah. Uh, and third, uh, when, we have a, uh, when we love this world, our spiritual will be darkened. At sa pangatlo, kapag minahal natin ito pong mundo, tayo ang ating spiritual na mata ay magiging malabo. Uh, halimbawa, yeah. uh, in the Bible, the Laodicean church, uh, they were uh, rich, they were rich physically. Alimbawa po, dito po sa Biblia, ito pong Laodicean Church, sila po ay mayayaman. Yeah, they were very uh, bright, they had a very bright eye uh, for this world. Meron po silang malinaw na mga mata dito po sa mundo. Yeah, but their spiritual eye was very dark. Pero yung kanilang spiritual na mata ay madilim. Yeah, So the Lord says uh, says about them like this, Kaya sabi po ng Panginoon sa pamagitan po nito, yeah, Let's open uh, Revelation chapter 3. Buksan po natin sa Apokalipsis, Kapitulo 3. Revelation chapter 3, Kapitulo 3 po Apokalipsis, 17. <coughs> chapter 3, Kapitulo 3, 17 po. Okay, also basahin po natin ng sabay-sabay. Sapagkat sinasabi mo, ako'y mayaman at naging mariwasa at hindi ako nangangailangan ng anuman. Hindi mo nalalamang ikaw ay aba, kahabag-habag, maralita, bulag at habad. Yeah, they say right I rich, I have become wealthy and have need of nothing. Kaya sabi po nila, sapagkat sinasabi mo, ako mayaman at naging mariwasa at <clears throat> hindi ako nangangailangan ng anuman. Yeah. Uh, but what's their spiritual situation? Pero ano po yung kanilang spiritual na sitwasyon? Yeah. The Lord say, they are blind. They are like blind. Sabi po ng Panginoon, sila po ay bulag. Yeah. Their spiritual eyes were very dark. Yung kanilang spiritual na mga mata ay talagang madilim. <clears throat> uh, that's why the people who uh, have a more bright eye for this world, uh, usually they become more uh, spiritually dark. Kaya yung mga tao pong mas higit na malinaw yung kanilang mga mata dito po sa sanlibutan, yung kanilang spiritual na mata ay talagang uh, nagiging mm -hmm. madilim. Yeah. Uh, if so, how to uh, enlighten our eyes? Kaya sa papaanong paraan po magiging malinaw yung ating spiritual na mata? yeah The Revelation chapter 3, 18 gives sa the Genesis. answer. Kapitulo 3, versikulo 18, ito po yung kasagutan. Okay. Chapter 3, 18 or so, basahin po natin ng sabay-sabay. Ipinapayo ko sa iyo na bumili ka sa akin ng gintong dinalisay ng apoy upang ikaw ay yumaman at ng mapuputing damit upang iyong isod, at upang huwag mahayag ang iyong kahihiyang kahubaran, at ng pampahid na ilalagay sa iyong mga mata upang ikaw ay makakita is the right anointer your eyes uh, with the eye salve. eye salva. Kaya sabi po dito, uh, ipinapayo ko sa iyo na bumili ka ng iyong gintong dalis, uh, dinalisan ng apoy upang ikaw, ah, uh, uh, sorry po. Yeah, verse 17 said, right? They are blind, they are like sa a blind. Sabi po sa verse 17, sila po ay bulag. That's why they couldn't see clearly. Kaya hindi pa po, po sila makakita ng malinaw. That's why The Lord encouraged them. Anoint to your eyes with the eye salba, then you may see. Kaya sabi po, bumilikas uh, sa akin ng gitong dinalisen ng apoy kung ipagwaway yung mamam. Sometimes you have an eye problem, right? Kaya kung minsan meron tayong problema sa ating mga mata. Eye sickness, right? Kaya yung ating mas may sakit tayo sa mata. Then you need to put some Uh, eye serba, eye medicine, right? Kaya kung minsan nagpapatak uh, tayo ng pampalino ng ating mata. Yeah. What's a uh, uh, medicine for our uh, spiritual eye? Ano pong kagamutan para po sa ating spiritual na mata? <coughs> ano? What's a uh, eye serba, spiritual eye serba? Ano po yung spiritual na pampahid ng ating mga mata? Ano? <laughs> yeah. Salita ng Diyos. Ito pong salita ng, ng Diyos. Diyos. Yeah. Fuksan uh, mo ang Biblia, awit 19. Awit 19. Sa aklat po ng mga awit, kapitulo 19. Awit 19, verse 8. Sa awit kapitulo 19, versikulo 8. Awit 19, verse 8. <coughs> okay, basahin po natin ng sabay-sabay. Ang mga tuntunin ng Panginoon ay matuwid, na nagpapagalak sa puso, ang utos ng Panginoon ay dalisay na nagpapaliwanag ng mga mata. Right. The, the commandment of the Lord is a pure, enlightening the eyes. Kaya sabi po, ang utos <coughs> ng Panginoon ay dalisay na nagpapaliwanag ng mga mata. Uh, here, the statutes of the Lord and the commandment of the Lord, it's the word of God, right? Kaya ito pong tuntunin ng Panginoon, at yung, uh, ito pong tuntunin ng Panginoon, ito yung utos ng Panginoon, ito po yung Uh, kagamutan para po sa uh, ating spiritual na mata. It's a pure, uh, yeah, it is a pure enlightening the eyes. Ito po'y uh, dalisay na nagpapaliwanag ng mga mata. while we are living this world, right? Uh, we are contaminated because of dirty sin in this world, right? Kaya habang nabubuhay po tayo dito sa sanlibutan, tayo po'y nahahaluan ng karumihan. Yeah, your eyes, ah, uh, uh, will be darkened because of this world. yung ating mga mata ay nagiging madilim dahil po dito sa sanlibutan yeah, because of the worldly sin dahil po sa mga makamundong kasalanan yeah, because of many uh, worldly things dahil po sa mga makamundong bagay yeah, your eyes become darkened yung ating mga mata ay nagiging madilim that's why yeah. we have a sunday sermon right kaya meron po tayong sunday sermon yeah, it's the time you put help this time kaya ito po yung pagkakataon kung saan dapat tayo maglagay ng pampahid And ng mga mata. then you remove your sin? Para maalis po yung ating mga kasalanan. Uh, you can uh, remove all the thing Para maalis po natin yung mga makamundong bagay. Then gradually your eye is open, enlightened, right? At sa katapusan, yung ating mga mata ay mabubuksan huh? na po. Uh, this time, your eye need to be enlightened gradually. Kaya sa pagkakataon na ito, yung inyong mga mata ay kailangan pong maliwanagan. But <laughs> you sleep Pero kayo po'y inaantok. What mean? Anong ibig sabihin nito? Maybe your uh, spiritual eye is not open, right? Ibig sabihin, yung inyong spiritual na mga mata ay hindi pa po bukas. Through the word of God, your eyes, spiritual eye, must be enlightened. Sa pamagitan po ng salita ng Diyos, yung inyong pong spiritual na mata ay dapat maliwanagan. Uh, but, uh, verse eight, the statutes of the Lord are right, rejoicing the heart. Kaya sabi po sa versikulo 8, ang mga tuntunin ng Panginoon ay matuwid na nagpapagalak sa yeah. puso. to enlighten the eye, <coughs> <coughs> the important, <coughs> sorry, the important thing, your hand must to be changed first. Kaya para po map mapaliwanag yung ating mga mata, yung ating puso ay dapat maging magalak. Yeah. when you listen to the word of God, the word of God will touch your heart. Kaya pag tayo ay nakikinig ng salita ng Diyos, yung salita ng Diyos yung magpapatama sa ating puso. Then as a result, your eye, spiritual eye will be enlightened. Kaya sa resulta, yung ating spiritual na mga mata ay maliliwanagan. Uh, it's the same the uh, the function of our body. Kaparehas po nito yung pagkilos ng ating mga katawan. Physical eye. Yung ating physical na mga mata. How can our eye can see clearly? Paano po yung ating mga mata ay makakita ng maliwanag? <coughs> yeah. Mm. Uh, let me <coughs> explain. Ipapaliwanag ko po. Please understand, I'm not good drawing. <laughs> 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 Pakiusap, paintindihan nyo na lang po, hindi po ako magaling uh, mag-drawing. Pastor Choi, good drawing, right? Kaya si Pastor Choi, magaling po mag-umuhit. But, mag uh, Pero naunawa niyo po. Tao? Tao Ta po 'yan. Yeah, tao. Yeah, mensa body, mensa body. Katawan po ng tao. Uh, mensa body, uh, uh we have eye. Yung katawan po ng tao, mayroon tayong mata. Right? Tao. Ito po 'yung tao. Pangit. Uh, <laughs> no problem. Yeah, but the important uh part of our body. Yeah, ano? Heart. Tama? It's your heart, right? Yeah. Ito po 'yung inyong puso how can we see clearly? Paano tayo makakita ng maliwanag? Yeah. Because, uh, you know what's the works over the heart? Alam niyo po kung ano po yung pagkilos ng ating puso. What's the important role over the heart? Kung ano po yung kahalagahan ng pagkilos ng ating puso. Our heart send blood to her body, right? Kaya yung ating puso ay nagbibigay ng mga, uh, ng sirkulasyon ng dugo sa ating katawan. Tama po ba? Yeah. That your heart send the blood until our eyes. Kaya ito pong ating puso ay nagpapadala ng mga dugo hanggang sa makarating yeah, sa ating mga why, mata. Uh, if the blood does not come until our eye, uh, our eye, we lose our sight. Kaya kapag ang dugo ay hindi pumarating sa ating mga mata, yung ating mata ay magkakar magkakaroon ng problema. But you have to know, uh, especially our eye, Uh, blood vessel it is a very thin blood vessel. Kaya kailangan nyo pong malaman, sa pamagitan po ng ating mga mata, meron po tayong blood vessel. Ito pong blood vessel ay talagang uh, napakanipis. Uh, it is called the capillary, capillary blood vessel. Tinatawag po itong capillary blood vessel. Uh, That's vessel. why if your uh, blood is not clean, your blood is not clean, rap. Uh, blood comes to until your eye. Kaya kung yung inyong pong dugo ay talagang marumi at hindi po malinis, mahirap po siyang makarating sa ating mga mata. That's why when you become older and older, you gradually lose your eye. Kaya kapag kayo po ay tumatanda ng tumatanda sa bandang huli, yung inyong pong mata ay lumalabo. because your blood is not good, right? Dahil yeah. po yung inyong dugo ay hindi po mabuti. Anyway, the heart need to send the blood until to eye, right? Kaya yung ating pong uh, dugo ay kailangan makarating sa ating mga mata. As we will write, the word of God touch your heart. Gaya po nalaman natin, ito pong salita ng Diyos, siya po yung nagpatama mm. sa ating puso. Then, uh, reach you until you're right. At mula sa puso ay makakarating sa ating mga Then mata. Then you're right is enlightened. At yung ating mga mata ay mabubuksan. Mm. You can see clearly. Makakakita tayo ng maliwanag spiritual. Hmm? Naintindihan niyo po? They try why listen to the word of God every Sunday, every Wednesday is really important, right? Kaya sa pamamagitan po ng pakikinig ng salita ng Diyos tuwing linggo at tuwing Wednesday, ito po'y kailangan. If the word of God does not touch your heart, your eyes will be darkened. Kaya kung itong salita ng Diyos ay hindi pumapatama sa inyong puso, yung inyong mga mata ay talagang didilim. And so our eyes can see clearly when there is a light, right? Kaya makakita po yung ating mga mata ng malinaw kung mer kung meron pong liwanag. If we turn off all the light here, we cannot see anything, right? Kung papatayin po natin lahat ng mga ilaw dito, wala tayong makikita. The word of God is, is also the light. Right. Ang salita po right? ng right. Diyos, ito po'y liwanag. Yeah. Awit 119. Sa aklat ng mga awit, kapitulo 119. 119, verse 105. Uh, 119, verse 105. Aklat ng mga awit. Uh, with 119, verse 105. Aklat po ng mga awit, chapter 119, verse 105. So, basahin po natin ng sabay-sabay. Ilawan yeah, sa aking mga paa ang salita mo at liwanag sa landas ko. That's why if we uh, enlighten our eyes through the Word of God, we can know uh, which way we have to go, right? Kaya kung malilawanagan po yung ating mga mata sa pamamagitan po ng salita ng Diyos, malalaman po natin kung ano pong daan ang dapat nating lakaran. So the word of God is your eye saliva. Okay. Kaya ito pong salita ng Diyos, yung pampahid sa ating <coughs> mga mata. Yeah. And to enlighten our spiritual eye, we need to have a good fellowship uh, with God. Our at para po luminaw yung ating mga mata, kailangan po natin ng higit pang pagtitipon at sa pamagitan po ng panalangin. Yeah. If God does not, actually, if God does not enlighten your eye, you cannot see. Kaya kung hindi po papaliwanagin ng Diyos yung inyong mga mata, wala po kayong makikita. Yeah. Uh, 119, same chapter, verse 18. Sa 119 po, verse 18. Verse 18. <coughs> Pasahin po natin ang sabay-sabay. Buksan mo ang aking mga mata upang makita ko ang kahangahang mga bagay sa kautosan mo. Yeah. Open my eye that I may see wondrous things from your law. Buksan mo ang aking mga mata upang makita ko ang kahangahangang mga yeah. bagay sa kautosan We learn mo. Right? The Word of God enlightens our life. Nauunawaan na po natin, tama po, na yung sa pamagitan ng uh, salita ng Diyos, mabubuksan yung ating yeah. mga mata. Kasay, to open our eye Pero yung Diyos, kailangan din pong buksan yung ating mga mata. That's why our side, we need to pray, right? Kaya sa pamagitan po ng ating, ng pangbukas ng ating so, mga mata, kailangan natin ng panalangin. Uh, whenever you read the Bible, you need to pray to God. Kaya sa pamagitan po ng pagbabasa ng Biblia, kailangan po nyo po munang manalangin. Yeah. Come to open your eye. Bubuksan po ng Diyos yung inyong mga mata. And so when you listen to the Word of God, you need to pray to God. At kung makikinig kayo ng silitan ng Diyos, kailangan nyo munang manalangin sa Diyos. Then God will open your eyes. At yung Diyos, bubuksan ang inyong mga mata. Hmm? Yeah. Then you can have a good fellowship with God. At magkakaroon po kayo ng totoo at magandang pagtitipon <coughs> sa harapan ng Diyos. Yeah. And also to enlighten our spiritual eye, we also need uh, good fellowship with the other brothers and sisters. At para po maliwanagan yung ating spiritual na mata, kailangan po natin na mabuting pagtitipon kasama po yung mga kapatid. <coughs> uh, first uh, John chapter 1. So unang 1, kapitulo 1, kapitulo 1. First uh, John chapter 1, 6 and 7, 6 and 7. Kapitulo 1, versikulo 6 hanggang 7. First John chapter 1, 6 and 7. Unong 1, kapitulo 1, versikulo 6 <coughs> hanggang 7. 6 and 7, basahin po natin ng sabay-sabay. <coughs> kung sinasabi natin tayo ay may pakikisama sa Kanya at tayo lumalakad sa kadiliman, nagsisunungaling tayo at hindi natin ginagawa ang katotohanan. Ngunit kung tayo lumalakad sa liwanag, na tulad niya na nasa liwanag, may pakikisama tayo sa isa't isa at ang dugo ni Jesus, ang kanyang anak, ang lumilinis sa ating sa lahat ng kasalanan. Uh, we know the uh, our fellowship should be the fellowship uh, like the triangle fellowship. should Kaya yung be ating like a tri triangle fellowship. Kaya yung ating pagtitipon ay kailangan maging tulad ng isang triangulo ng pagtitipon. Yeah. Not only we need to have a good fellowship with God, but also we need to have a good fellowship with other brothers and sisters. Hindi lamang po sa pamagitan ng pagkakaroon ng pagtitipon sa harapan ng Diyos, kundi pagtitipon sa mga kapatiran. Yeah. Uh, so when we have a good fellowship all together, yeah, we, we don't walk in darkness. Kaya kung magiging maganda po yung ating pagtitipon sa mga brothers and sisters, tay hindi na po tayo mapupunta sa kadiliman because we uh, our eye our spiritual eye will be enlightened kaya yung ating spiritual na mga mata ay magiging maliwanag uh, so uh, uh, usually right uh, as we learn uh, we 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 cannot see ourselves uh, where well. kaya gaya po ng ating natutunan hindi po natin nakikita yung ating sarili uh, we don't know where well, who we are hindi po natin alam kung sino po tayo. But we can reflect ourselves through other brothers and sisters. Pero mauunawaan lamang po natin yung ating sarili sa pamgitan po ng mga brothers and sisters. So whenever we have the fellowship, right? We have a testimony, right? Kaya sa tuwing meron po tayong pagtitipon, meron po tayong mga patatoo. Uh, so through the testimony of other brothers and sisters, we can reflect ourselves. sa pumigitan po ng patotoo ng mga brothers and sisters, mag mag magkakaroon tayo ng reflection sa ating sarili. Uh, so... Uh, it's very important. We, we need to have a fellowship uh, one another. Kaya napakahalaga po na magkaroon tayo ng pagtitipon na magkakasama-sama. Then your spiritual eye will be enlightened. At yung inyong spiritual na mga mata ay mabubuksan. Yeah. <coughs> uh, and then to enlighten the our eye, uh, there is a very important thing. At para mabuksan yung ating mga spiritual na mata, mayroon pa pong isang mahalagang bagay. Uh, There is a thing that we uh, shouldn't see may isang bagay na hindi po dapat natin makita mm. and there is a thing we uh, should see at may bagay na dapat po nating makita uh, because uh what we see what we see uh determine our heart kasi kung ano po yung nakikita natin siya po yung nagpapasya sa ating puso Uh we will noice. Right? Naunawaan po natin, tama po. Heart has send the uh, blood to eye, right? Yung puso ang nagpapadala ng dugo sa ating mga mata. Yeah, that's why we can see clearly, right? Kaya nakakita tayo ng maliwanag. Uh, but, <coughs> uh what we see affect our heart. Pero kung ano yung nakikita natin, yun yung nakakaapekto sa ating puso. Hmm? Yeah. That's why uh <coughs> according to what heart you have, you also uh, act, right? Kaya kung anong pusong meron ka, yun po yung kinikilos mo. Yeah. What is in your heart, you act, right? Kung ano po yung nasa loob ng puso mo, yun ang ikikilos mo. That's why, yeah, it's very important. What you see is very Kaya important. Kaya kung ano po yung nakikita nyo, ito po yung napakahalaga. <laughs> halimbawa, halimbawa, let's suppose, uh, you, you like uh, yeah, K-drama, Pagpalagay po natin na mahilig po kayo sa k-drama. I think maybe uh, here you don't like so much. Sa tingin ko, yung iba dito hindi niyo uh, po gusto. But anyway, let's suppose uh, you like k-drama. Ipagpalagay e na lamang po natin na gusto niyo po yung k-drama. Uh, that's why uh, whole day you watch k-drama. Kaya buong araw nanonood ka ng k-drama. You're right. Watch the k-drama whole day. Yung mga mata mo na papanood yung k-drama ng buong araw. Then what will be in your heart? Kaya ano po yung magiging puso mo? What will be in your heart? Ano po yung magiging puso mo? <laughs> ano? K-drama is in your heart, right? Yung k-drama po yung magiging puso po ninyo. Tama po ba? Tama. Teacher, even when you try to sleep, k-drama, kaya sa tuwing matutulog ka, iisipin niyo po yung K-drama. Some love story. Meron pong love story. And then, when you miss somebody, what do you want to talk about? At kapag meron po kayo na may miss na isang tao, anong gusto niyong pag-usapan? You want to talk about K-drama, right? Gusto uh, niyong pag-usapan yung K-drama. Because K-drama is in your heart. Dahil po yung K-drama yung inyong pong nasa puso. Uh, but what's the starting point? Pero ano po yung pinakaunang Because punto? Because your eye always watch K-drama. Kasi yung inyong mga mata ay pinapanood yung K-drama. That's why what you see is very important. Kaya right? kung ano po yung nakikita ninyo, ito po yung napakahalaga. Mm -hmm. That's why as a saved Christian, we have to be very careful what we see. Kaya bilang mga ligtas na mga Krisyano, kailangan natin maging maingat sa kung ano yung nakikita uh, natin. Awit, 119. Sa aklat ng mga awit, Kapitulo 119, or chapter 119. Uh, okay. Uh, with 119, verse 37. 119 po, verse 37. Verse 37. <clears throat> also, basahin po natin ng sabay-sabay. Ilayo mo ang aking mga mata sa pagtingin sa walang kabuluhan at bigyan mo ako ng buhay sa iyong mga mata. Yeah. Turn away my eyes from looking at what little things. Ilayo mo ang aking mga mata sa pagtingin sa walang kabuluhan. Especially our time, there are many world, worldly things. Sa katunay, sa mga oras na to, marami pong mga makamundong bagay. Satan <coughs> tempted by the worldly listings. Kaya si Satanas talagang lagi tayong tinutokso sa mga yeah. makamundong bagay. Satan made many worldly things in this world. Si Satanas po ay gumagawa ng ibang mga bagay dito po sa mga mundo. Yeah. Worldly things make us, uh, make our heart far from the Lord. Kaya yung mga makamundong bagay, yung nagpapalayo sa atin sa Panginoon. Hmm. Ano ang worldly things? Ano po yung mga makamundong bagay? <coughs> our time especially. Many people uh, use uh, smartphone, right? Sa panahon natin ngayon, yung mga tao gumagamit na po ng mga uh, uh, smartphone. And there are many kind of application here, right? At marami pong mga klaseng application mm -hmm. sa loob ng uh, smartphone. Halimbawa, Facebook, Facebook, and YouTube. Halimbawa po yung Facebook, <coughs> yung YouTube, uh, Instagram, yung Instagram, uh, o TikTok. <laughs> TikTok. <laughs> yeah, marahing, marahing bagai, right? <laughs> of course so sometimes we can use uh, the smartphone for the good purpose Siyempre, kailangan po natin gamitin yung cellphone para sa, mga mabuting bagay. Yeah, we can get important information. Makakuha tayo ng mga importanteng informasyon. Yeah, in church, we uh, have a fellowship with other brothers and sisters. Sa iglesia, malalaman po natin na kailangan natin ng na mga fellowship sa mga yeah, brothers and sisters. We can sisters. listen to the sermon again. Makikinig tayo ng salita ng Diyos. Yeah, it's good, right? Napakabuti po nun, tama? But there is a great possibility. Yeah, we can also Uh, have uh, a lot of worldly thing, right? Pero meron pong malaking posibilidad na meron po sa loob ng cellphone natin na maraming mga makamundong bagay. It may cost, waste uh, a lot of time. Ito po yung nagpapasayang ng ating mga puso, ay ng ating mga oras. Mm -hmm. And most of the contents uh, there is not related to the, uh, our Lord, right? At marami pong mga paksa ay hindi po wala pong kinalaman sa Panginoon. Tawag po ba? most of the contents there world Marami pong mga right? yeah, nilalaman nun ay patungkol sa mga makamundong bagay. It takes our heart from the Lord, right? Kaya yun yung nagpapalayo sa ating puso sa Panginoon. It's worldly thing, right? Ito po yung makamundong bagay. So, we need to pray like this. Turn away my eyes from looking at what the list Kaya kailangan natin maging panalangin ito. Ilayo mo ang aking mga mata sa pagtingin sa walang kabuluhan. Uh, and also, Awit, Awit 101. Kaya dito po sa Aklat ng Mga Awit, chapter 101. Awit 101. <coughs> Kapitulo, to, Kapitulo, 101. Yeah, verse 3. Verse 3. Chapter 101, verse 3. 101, verse 3. Yeah. Oso, basahin po natin nang sabay-sabay. Hindi ko ilalagay sa harapan ng aking mga mata ang anumang hamak na bagay. Kinapupuotan ko ang gawa ng mga tumalikod, hindi ito kakapit sa akin. Is that right? I will send nothing wicked before my eyes. Sabi po dito, kinapupuotan ko ang mga gawa ng mga tumalikod. Ah, sorry po, hindi ko ilalagay sa harapan ng aking mga mata ang anumang hamak Hello. na bagay there are also many wicked thing wicked things marami pong mga hamak na bagay yeah. our time there are many wicked things in this world kaya sa panahon po natin ngayon marami pong mga hamak na uh, bagay it's a delay with the sin Ito po ay uh, nakaka-relate sa ating mga kasalanan hmm? uh, you know though in the bible lot lot kaya sa biblia kilala niyo po si Lot uh Lot uh left Abraham right kasi lot iniwan niya po si Abraham because of the uh, desire for this world dahil uh, sa pagnanasa dito po sa mundo. That's why he stayed. He stayed in Sodom and Gomorrah. Kaya siya po ay nanatili sa Sodoma at sa Gomora. But at that time Sodom and Gomorrah was a very corrupted city. Pero sa mga panahon na 'yon sa Sodoma at Gomorrah, sila po ay napaka Uh, talagang miserable makasalanan uh, na po. Many people commit dirty uh, sin. Right. Maraming mga tao ang gumagawa ng mga kasalanan. But he stayed there for a long time. Pero na natili siya sa mahabang panahon. But Lot was the image of the saved person. Kasi Lot, siya po ay kumakatawan sa mga ligtas na yeah. mga kristyano. Among them. Nakasama po yeah. sila. He was the saved one. Kasama po ng mga uh, siya lang po yung ligtas. That's why he he had to see every day corrupted sin. Kaya nakikita niyo po lahat ng mga uh, miserable makasal, uh, mga kasalanan doon po sa lugar nila. What will be his heart? Ano po yung What magiging kanyang heart? puso? The Bible sa 2 Peter chapter 2. Sabi sa Biblia sa ikalawang Pedro kapitulo 2. 2 Peter chapter 2. Ikalawang Pedro kapitulo 2. Peter, 7 yes, and 8. Versikulo 7 hanggang 8. 7 <clears throat> and 8. Pasayin po natin ng sabay-sabay. At kung paanong iniligtas niya ang matuwid na silot, na lubhang na bagabag sa mahahalay na pamumuhay na masasama, sapagkat ang matuwid na taong ito na manabuhay na kasama nila araw-araw, ay lubhang na bagabag ang matuwid na kaluluwa, dahil sa kanilang masasamang gawa na kanyang nakita at narinig. Yeah. Every day he had to see very wicked sin in there, right? Araw-araw po nakakita siya ng mga masasamang mga kasalanan doon po sa lugar nila. That's why his heart was uh, affected. Kaya nakaka-apekto po sa kanyang yeah. puso. He became tormented, uh, uh, right? Tormented heart. Kaya verse say the tormented okay. his righteous soul from day to day by seeing, uh, seeing and hearing their lawless Kaya lubhang nabagabag ang matuwid na kaluluwa dahil sa kanilang masasamang gawa na kanya nakita at narinig. So if we see the wicked thing every day, we are also affected, right? Kaya kung nakikita po natin yung mga masasamang bagay, talagang yung ating puso ay nakakaapekto. But uh, the eyes of the Lord, yeah, uh, His eyes are very pure eye. Pero yung uh, yung mata po ni Lot, yung kanyang mata ay talagang delisay. His eye doesn't want to see the uh, yeah, wicked thing. Yung kanyang mata ay ayaw rin po makakita ng mga masasamang bagay. Uh, buksan mo ang Biblia, Habakkuk, Habakkuk, chapter 1. Buksan po natin sa aklat ng Habakkuk, chapter 1, kapitulo 1. Habakkuk chapter 1 verse 13. Sa chapter 1 po verse 13, Page 1386 po ng Lumang Tipan. Habakkuk chapter 1 verse 13. Habakkuk chapter 1 verse 13 po. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. Ang iyong mga mata ay malilinis at hindi makakatingin sa kasamaan at hindi makakatingin sa kamalian. Bakit mo minamasdan ang taong masasama at tumatahimik ka kapag sinasakman ng masama ang taong higit na matawid kaysa kanya. Yeah. Right, the, the, eyes of the Lord is a very pure, right? Kaya yung mga mata ng Panginoon ay talagang dalisay. Uh, that's why he cannot look at wickedness. Kaya hindi po siya nakakita ng mga masasama. Uh, that's why the, the eyes of the Lord become, become, yeah, the, become like uh, the flame of a fire uh, when he look at the wicked sin. Kaya yung mata po ni Lot ay nakakita na parang gaya po ng isang uh, isang apoy kapag tuwing siya ay nakakita ng kasalanan. Uh, Revelation chapter 2. Sa Apocalypse chapter 2. Revelation chapter 2 verse 18 sa kapitulo 2 bersikulo 18 po ng Apocalypse chapter 2 18 Okay basahin po natin nang sabay-sabay at sa anghel ng iglesia sa tiyatira ay isulat mo ang mga bagay na ito ay sinasabi ng anak ng Diyos na may mga mata ang gaya ng ningas ng apoy at ang kanyang mga paa ay gaya ng tansong pinakintab. Yeah, the eyes of the Lord is like a flame of fire. Ang mga mata ng paa, ang mga mata ng Panginoon ay gaya ng ningas ng apoy. Yeah, it means that he will judge the wicked sin. Ibig sabihin siya po ay hu uh, huhukuman niya po yeah. yung mga makasalanan. Because cannot see the wicked sin, right? Dahil yung kanyang mga mata ay talagang yeah. hindi dapat makakita hmm. ng mga masamang bagay. Because his eyes are so pure. Dahil yung kanyang mga mata ay dalisay. <coughs> That's why our Lord also want, wants we have a pure eye. Kaya nais nice din po ng Diyos, ng Panginoon, hmm. na yung ating mga mata ay maging dalisay. If we see continuously the wicked sin, right? Our eye will be also contaminated. Kaya kung patuloy po tayo makakita ng mga <coughs> makasalanang uh, bagay, yung ating mga mata ay talagang uh, mag magkakaroon din po o ma may isasalin sa mga makamundong bagay. God doesn't want to eat, right? Ay ah, <coughs> po ng Diyos na mangyari yun. Yeah. Uh, and also, uh, what we shouldn't see, at isa pa po sa kung ano po yung hindi dapat natin makita, uh, that is the lust of the eyes. Yung pagnanasa ng ating mga mata. 1 uh, John chapter 2, Unang 1, Kapitulo 2. First John, Chapter 2. Unang 1, Kapitulo 2 po. Verse 16. Versikulo 16. First John chapter 2.16 Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. Sapagkat ang lahat ng nasa sanlibutan, ang masamang pagnanasa ng laman, ang pagnanasa ng mga mata, at ang pagmamataas sa buhay ay hindi mula sa ama, kundi sa sanlibutan yes. Usually Satan uses that, right? These thirty things to stumble us. Sa katunayan, ito pong si Satanas ay ginagamit niya po ito pong tatlong mga bagay para yeah. po tayo'y matisod. The lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life. Ang masamang pagnanasa ng laman, ang pagnanasa ng mga mata, at ang pagmamataas sa buhay. Uh, we are also very weak for the lust of the eyes. Tayo po ay napakihina pagdating po sa pagnanasa ng mata. Uh, we know where. Well, uh, why Adam, Adam committed a sin in the Garden of Eden? Alam na po natin kung paano si Adam ay nakagawa ng kasalanan sa halamanan ng Eden. First, yeah. At first, who uh, ate the, the fruit in the Garden of Eden? Unang-una, sino po ba yung kumain ng bunga doon po sa halamanan ng Eden? Adam's wife, right? Yung asawa po ni Adan. Eve, yeah. right? Si Eva. Yeah. Why he, she was uh, tempted? Bakit po siya natukso? Because of the lust of the eyes, right? Dahil po sa pagnanasa ng kanyang mata. Huh? Uh, what the Bible said, let's go to Genesis chapter 3. Kaya kung ano po sinabi ng Biblia, punta po tayo sa Genesis chapter 3. Chapter 3, verse 6. <coughs> chapter 3 po, verse 6 ng Genesis. Genesis chapter 3, verse 6. <coughs> Yeah, uh, also, basahin po natin ng sabay-sabay. Kaya't nang makita ng babae na ang bunga ng punong kahoy ay mabuting kainin, nakakalugod sa paningin na dapat nasain upang maging matalino, siya ay pumitas ng bunga nito at kinain nito. At binigyan din niya ang kanyang asawa na kasama niya at siya ay kumain. Right? When the woman saw that the tree was a good for food, that it was a pleasant to the eyes, Kaya't nang makita ng babae na ang bunga ng punong kahoy ay mabuting kainin, nakakulugod sa paningin. Uh, of course, uh, Eve also knew she shouldn't eat the fruit, right? Siyempre, alam naman po ni Eva na huwag dapat kainin ito pong bunga. Maybe at, uh, at first, uh, she went to the tree uh, yeah, without thinking she will eat the fruit. Kaya nung una, nung pumunta po siya dito po sa punong kahoy, uh, iniisip niya na po na huwag kakainin ito pong bunga. Uh, maybe when she look at the, the fruit, looks so beautiful, right? Pero nung nakita niya po yung bunga, mukhang napakaganda. And so, it looks very uh, delicious, right? At mukhang masarap. But she knew I shouldn't eat. Pero alam niya na po na hindi, ko, yeah. hindi niya pwedeng kainin. I will it. Hindi ko kakainin. It's okay. I will just look at. Ayos lang. Titignan ko lang. Maybe she uh, didn't go there just once. Mare, hindi siya pumunta doon ng isang beses yeah, lang. Maybe every day she go, right? Mare, araw-araw pumupunta siya doon. Ah, <sighs> maganda. But I will not. Eat. Pero hindi ako kakain. Next day? <sighs> ah, maganda. Susunod na araw, <sighs> maganda. ang Mag ganda. We learn, right? While we see, determine our heart. Naunawaan po natin, tama? Kung ano yung nakikita natin, yun yung nagpapasaya ng saw? ating puso touch her heart gradually, right? Kung ano po yung nakita niya, yun yung yeah. nagpatama sa What kanyang puso. What she yeah, changed her heart, right? Kung ano po yung nakita niya, yun yung nagpabago sa kanyang puso. That's why, in the end, yeah, she uh, couldn't overcome. Right? Kaya sa huli, hindi niya po napagtagumpayan. She ate. Kinain niya. Right? She committed a sin, right? Gumawa siya ng kasalanan. the first sin came into this world, right? Ito po yung unang kasalanan na pumunta dito sa mundo. Mm -hmm it start a point ay nagsimula lamang po sa mata right she saw right the tree she nakita saw. niya yung puno it's a starting point right ito yung pinakaunang bagay in the bible the greatest who is the greatest king sa biblia sino po yung pinakadakilang hari king david right He was a really great king. Si Haring David, siya po yung pinakadaki ng hari. But he was so committed to very great sin, right? Pero nakagawa rin siya ng napakalaking kasalanan. He committed adultery. Gumawa po siya ng pangangalunya. Yeah. Why he committed this sin? Bakit nakagawa siya ng kanitong klaseng kasalanan? What's the starting point? Ano po yung pinakauna? 2 hmm? Samuel, chapter 11. Sa si ikalawang Samuel, kapitulo 11. 2 Samuel chapter 11 verse 2 Sa ikalawang Samuel chapter 7 uh, chapter, chapter 11, 11 verse 2 Yeah 11 verse 2 11 verse 2 <clears throat> yeah, po natin nang sabay-sabay Isang dapit hapon nang si David ay bumangon sa kanyang higaan at naglalakad sa bubungan ng bahay ng hari Nakakita siya mula sa bubungan ng isang babaeng naliligo at ang, ba ang babae ay napakaganda. Right, right. He saw a woman bedding, right? Nakakita siya ng na isang babae. He just you know, also started from his eye, right? Yung kanyang kasalanan ay nagsimula lamang po oh. sa kanyang mata. Because she, he saw the woman bedding, right? Dahil nakita niya po yung katawan ng babae. Hmm. Sin. Most of sin start from our eyes. Lahat right? po ng kasalanan ay ang pinagmulan ay yung ating mga mata. <coughs> That's why, you know, the Job, Job was a different. Kaya si Job po, siya po ay kakaiba. Yeah. What he did eh? Ano po ang ginawa ni Job? Job chapter 31. So Job po, kapitulo 31. Job chapter 31. Verse 1. Sa verse 1 po ng chapter 31. Job chapter 31, verse 1. Job chapter 31 po, verse 1. Yeah, pasahin po natin nang sabay-sabay. Ako'y nakipagtipan sa aking mga paningin. Paano nga akong titingin sa isang birhen? That's why he said, right? Uh, I have made a covenant with my eyes. Kaya sabi po niya, di ba po? Ako'y nakipagtipan sa aking mga mapaningin. Why then should I look upon a young woman? Paano nga akong titingin sa isang birhen? Even he, right, Determine his heart, right? Kahit siya po ipinasya na sa kanyang puso. I will look upon a young woman di ako titingin sa isang yeah, birhen. Because he knew he can be tempted through his eye. Dahil alam niya po na matutokso yung kanyang puso sa pamagitan ng kanyang mata. Hmm. But it's not possible. It, yeah, Pero it, hindi right? pa rin po ito posible. Yeah, we, we have to look at the uh, young woman, right? Na nakakita pa rin po tayo ng mga yeah. uh, kabataang But babae. it means, yeah, determine our heart. Yeah. Kaya ito po yung nagpapasya ng ating puso. Mm -hmm. Yeah. We have to be very careful yeah, what we see kaya kailangan nating mag-ingat sa so kung ano po yung nakikita natin. Uh, that's why the, even the Bible said, uh, Proverbs chapter 23, kaya sinabi din po ng Biblia sa Kawikaan chapter 23, 23, verse 31, kapitulo 23 po, versikulo 31, <coughs> Kaikan 23, verse 31. 23, verse 31. Basahin po natin ng sabay-sabay. Huwag -sabay. kang tumingin sa alak kapag ito'y mapula, kapag nagbibigay ng kanyang kulay sa kopa at maayos na bumababa. Yeah. Even the Bible says, right? Do not look on the wine. Sabi din po di ba si Biblia, huwag kang tumingin sa alak. Maybe some people can be tempted by the wine. Mare, yung iba mga tao talaga natutokso sa mga alak. Maybe I think nobody still continue wine. Sa <laughs> so, tingin ko wala pong iba sa inyo na talagang nagpapatuloy uh, sa alak. After salvation. Yeah. But sometime right before you got the salvation, you love the drinking wine. Pero bago po tayong maligtas, mahal na mahal niyo po yung pag-inom ng alak. Yeah. But after salvation, you try to stop. Right? Pero pagkatapos po ninyong maligtas, sinusubukan niyo pong But sometime itigil. But sometimes, right, your best friend call you. Pero kung minsan nangyayari po, yung inyong kaibigan, tinawag kayo. Ah, oh, it's okay. You don't drink wine. No problem. Ah, okay lang. Huwag kang uminom ng alak. Okay Just lang. To come together. Come. Basta, basta pumunta ka lang, sumama ka lang sa amin. Then you, you go there, right? At pumunta ka. Ah, yeah. God help me, I will not drink wine. Pero sinabi sa akin ng Diyos, huwag akong iinom ng alak. But well, you can see. Pero nakita mo. And other friends, suddenly they encourage you. Ah, oh, before you drink well, right? Ay, yung ibang mga kaibigan mo talagang pinuri ka, sinabi na talaga, da, dati oh, mayroon no ka lang drink, ala. Drink. Ay, hindi na ako inoom, yeah. hindi na ako But, inom. At... Pero tumitingin ka pa rin. Before, I loved, uh... Okay, I just, uh, konti lang taste. taste. O oh, sige, titikman ko konti lang. <laughs> After then, ano mangyayari? Pagkatapos, ano pong susunod na mangyayari? I already taste, oh, it's okay. Ah, natikman ko naman na, inumin ko na lang. One shot, double shot. Continue, o isang, right? Isang shot, susunod na shot, <laughs> nagpatuloy na. You are very weak, right? Ikaw po ay mahina. Huh? That's why the Bible said, do not look on the wine. Look Kaya sabi po sa Biblia, huwag kang tumingin sa alak. You the better, don't go there. Don't mas go better, there, uh, right? mas okay na huwag kang pumunta doon. Hmm? Uh, we are tempted by eyes. Tayo po ay matutokso sa pamagitan ng ating mata. Hmm. Yeah. so, <clears throat> so uh, the important, uh, what we see. Why Kaya yung mahalaga ay kung ano yung ating nakikita. Why shouldn't we see? At kung ano yung bagay na hindi dapat nating makita. And there is a thing which what we shouldn't see. At isa pa pong bagay yung hindi po natin dapat makita. We shouldn't see the mistake over the other brothers and sister. Yung pagkakamali po ng mga kapatiran ay yung wag po natin dapat makita. But usually you see where well the mistake over other brethren? Pero madalas nakikita niyo po yung pagkakamilay ng ibang mga kapatid. Right? Yeah. Proverbs chapter 17. Kawikaan, kapitulo 17. Proverbs 17, verse 9. Kapitulo 17, verse 9. Po. 957 po sa lumang tipan. Proverbs 17, verse 9. <coughs> okay, basahin po natin ng sabay-sabay. Ang nagpapatawad ng kasalanan ay mahanap ng pagmamahalan. Ngunit ang nagpapaulit-ulit sa usapin ay naghihiwalay ng magkakaibigan. Uh, he covers the Transgression six love, right? Ang nagpapatawad ng kasalanan ay mahanap ng pagmamahalan. Even though you look at the mistake of the brother and sister, the better thing, you didn't see. Kahit nakikita niyo po yung pagkakamali ng mga kapatid, mas okay nang wag niyo na pong tignan. Hmm? You think, ah, I didn't see. I didn't. Isipin niyo na lang, ah, hindi ko po ah, nakita. Cover, cover. Tinatakpan cover. niyo. We are not perfect, right? Hindi po tayo perfecto. Or we have a mistake, right? Lahat tayo nakagawa ng kasalanan. Hmm? We have to cover their transgression. Kailangan niyo pong takpan yung kanilang mga kasamaan. We need to kasamaan. forgive them, right? We need to forgive them. Kaya kailangan niyo po silang patawarin. Hmm? Of course, the, if the sin is very great and it affects the church, uh, you need to tell to the pastor. Pero kung nakita nyo na po yung kasalanan nila ay napakalaki na at makaka na po sa iglesia, But kailangan nyo na pong sabihin sa pastor. But it's just a, some mistake, some more mistake, cover, cover. Pero kung malilit na lang na mga kamalian, takpan nyo na lang po. You don't need to tell to other, right? Huwag nyo na pong sabihin sa iba. You act just as if you, did, you didn't say anything. Kumilos na lang po kayo na parang hindi nyo po nakita. Yeah, just pray for them. Panalangin nyo na lang po sila. So that God can change them, right? Para yung Jesus, siya po yung magpabago sa kanila. That is a seeking love, right? Ito po yung naghahanap ng pag-ibig. Mm -hmm. So, uh, don't try to look at the mistake of the brothers and sisters. Kaya wag nyo na pong subukin na tignan yung kamalian ng mga kapatid. Mm -hmm. Okay? Mm -hmm. Yeah, if so, There is uh what we have to see. Kaya kung ano po yung ano po yung bagay na dapat po nating tingnan? Through right? our eye, what we have to see. Kaya sa pamamagitan ng ating mga mata, ano po yung dapat nating makita? Uh, of course the we have to see, right? Uh the word of God, right? Kailangan right. lamang po nating makita yung salita yeah, ng Diyos. We have to really desire the word of God. Kailangan po nating naisip, ito pong salita ng Diyos. Awit yeah. 119. Aklat ng mga Awit 19. 119. Awit 119. 119 po, Aklat ng Mga Awit. Uh, verse 148. Verse 148. Awit uh, 119, 148. Chapter 119, verse 148 po. So, pasahin po natin ng sabay-sabay. Ang mga mata ko'y gising sa gabi sa mga pagbabantay upang sa salita mo ako'y makapagbulay-bulay. Yan. Yeah the light of the sun, right? Really desire the word of God, right? Kaya ito po ang aklat ng mga awit, dinanais niya po yung salita ng Diyos. Yeah, he he I want to see the word of God, right? Kaya yung kanyang mata ay gustong makita yung salita ng yeah, Diyos. Our eyes uh, try to see the word of God. Yung ating mga mata ay subukan nating tignan yung salita ng Diyos. Yeah. This time your eye right. yeah, this must desire the word of God sa pagkakataon na ito, yung inyong mga mata ay dapat naisin itong salita ng Diyos. But, uh, I'm so glad. Huh? Many brothers and sisters, I... Yeah, looks uh, really desire the word of God. Kaya ako po yung natutuwa na nakikita ko po yung mga brothers and sisters, yung kanilang mga mata ay may pagnanais sa salita po ng Diyos. It's a really good eye, right? Ito po yung napakagandang mata. Hmm? Yeah, I can feel your heart. Nararamdaman ko po yung inyo yeah, pong puso. A good eye, right? Yeah. And our eye must uh, try to see uh, eternal thing. Eternal at yung ating mga mata ay dapat makita yung walang hanggang bagay. Of course, through our physical eye, we cannot see eternal thing, right? Shempre po sa pamagitan ng ating piskal na mga mata, hindi po natin yeah. makikita yung mga walang hanggang bagay. But we have the spiritual eye, can see the eternal thing. Pero meron na po tayong spiritual na mga mata at makikita natin yung uh, yung walang hanggang uh, bagay. Uh, in the Bible, the uh, there is one animal uh, that is an uh, eagle can see far. Kaya dito po sa Biblia, may isa pong ibon, ito pong agila, nakakakita po siya ng malayo. You know, right? The uh, eagle can see far. Right? Kaya ito pong agila, nakakakita siya ng malayo. Uh, it gives give a lesson to us. Ito right? yung magbibigay karunungan po sa yeah. atin. Save the Christian uh, needed to become like uh, eager. Kaya yung mga ligtas na mga Kristiyano, kailangan natin maging gaya ng mata ng yeah, agina. We need to try to see far. far. Kailangan natin makakita ng malayo. Yeah. What's far? What's Anong far? malayo? Hmm? Yeah. Not just the physical far place. Hindi pong physical na mga malalayong bagay. Yeah. Far means the eternal thing. eternal thing. Yung mga malalayo, ito po yung walang hanggang bagay. Eternal thing is in heaven, right? Yung walang hanggang bagay, ito po yung nasa langit. Yeah, we have to try to see the eternal thing in heaven. Kailangan natin subukan tignan yung mga walang hanggang bagay sa langit. <coughs> Second Corinthians chapter 4 Ikalawang Korinto kapitulo 4 Second Corinthians chapter 4 Verse 18. Ikalawang Korinto, kapitulo 4, 18. 2 Corinthians chapter 4, 18. 18. Okay, basahin po <coughs> natin ng sabay-sabay. Sapagkat hindi kami tumitingin sa mga bagay na nakikita kundi sa mga bagay na hindi nakikita. Sapagkat ang mga bagay na nakikita ay may katapusan subalit ang mga bagay na hindi nakikita ay walang hanggan. Right, we do not look at the thing which are seen but at the things which are not seen. Hindi kami tumitingin sa mga bagay na nakikita kundi sa mga bagay na hindi nakikita. Yeah, the things which are not seen is an eternal thing right. Yung eternal bagay thing. na hindi nakikita ito yung walang hanggang bagay with the, through our spiritual eye, we have to try to look at eternal thing. Kesa po ng ating spirit, wala mga mata. Sino po natin tignan yung mga walang hanggang bagay. We have to put our hope in eternal heaven. Kaya kailangan po natin ilagay yung ating pag-asa sa walang hanggang langit. Yeah, we sh shouldn't put our hope in this world, present world. Wag po sa na natin ilagay yung ating pag-asa dito po sa mundo that's the thing we have to see through our eyes yan po yung mga bagay na dapat po nating makita sa pamagitan po ng ating mata and we have to see the cosmic uh, vision through our eyes at kailangan po nating makita yung vision po ng Dios sa pamagitan po ng ating mata yeah. when we got the salvation right God also give the vision to us right pagkatapos po natin tayong maligtas ipinakita na po ng Dios <laughs> yung vision para po uh, sa atin In the early church at the Pentecost, the Holy Spirit came down. Sa panahon po ng Pentecostes, ito pong mga ito uh, pong Holy Spirit ay bumaba sa kanila. Yeah, so, uh we don't have a time just to uh, uh we don't open the Bible. Gawa chapter 2:17. Young men, yeah, you are young men, shall see si vision. Kasi okay, wala na po tayong oras, tingnan na lang po natin uh, sasabihin ko na lang po sa aklat ng Gawa chapter 2 verse 17. Yung mga kabataan ay nakakita po ng mga, uh, ng hinaharap. <coughs> when the Holy Spirit came down, young men could see the vision. Kaya ito pong sa Biblia, sabi po, nung bumaba po yung Holy Spirit, yung mga kabataan ay nakakita po ng vision. Yeah, you know right, when you get the salvation, Holy Spirit came down to us also, right? Kaya nalalaman po natin na pagkatapos na at tayong maligtas, tayo po ay nakakita ng vision. Then we also have a vision, right? Kaya meron na rin po tayong vision. Yeah, we can see God's vision, right? Nakikita po natin yung vision ng Diyos. Huh? What's your vision? Ano pong vision kayo? Anong pong Maybe vision na meron kayo? Maybe, you will have the vision for family evangelism, right? Unang-una, dapat magkaroon po kayo ng vision para po sa family evangelism. Huh? after then, you have a vision for huh? your relative, your neighbor. Pagkatapos po, dapat magkaroon kayo ng vision sa inyo pong hmm. mga kamag-anak, sa inyo pong mga kapwa. Or you have a vision for your province. At vision para po sa probinsya. Hmm. Tama? <laughs> Meron, wow. right? Yeah. That's why uh, uh many of the, our Ortigas brothers and sisters, right? Go to your province to preach the gospel, right? Kaya di pa po, lahat ng inyong karamihan ng mga brothers and sisters pumupunta po sa kanilang mga probinsya. Because God gave the vision, right? Dahil binigyan sila ng Diyos ng vision. but it's a better much better you have a great vision kaya mas mahalaga na dapat magkaroon din po kayo ng sirilin niyong mm -hmm. vision uh, That's why uh, while i was in ortigas before i always uh, uh, emphasize our youth brethren kaya sa so tuwing noong na brethren noon po na ako puwi nandito po sa ortigas lagi ko pong uh, inemphasize uh, sa mga youth na ma, sa mga kabataang mga brothers and sisters uh, you have to have a great vision na magkaroon dapat kayo ng malaking vision. Oh, yeah, you have to be you, you need to have the vision, yeah, to evangelize the whole of the Philippines. Right? Magkaroon po dapat kayo ng vision na maipahayag ang yeah. ebanghelyo yeah. sa la, sa buong Pilipinas. Not just to your province. Hindi lamang po sa inyong probinsya. You, have, you need to have a vision for the whole of the Philippines. Kundi right? magkaroon po ng vision sa buong Pilipinas. We can see this vision, right? Nakikita po natin ito pong vision. God gave this vision, right? Ibinigay po ng Diyos ito pong vision sa atin. Yeah. <coughs> Uh, and then the last, uh, uh, we, our eyes try to see the uh, lost of soul. Lost soul. At uh, sa panghuli, yung ating spiritual na mata ay dapat tignan yung, at, yung mga ligaw na kaluluwa. Mm -hmm. yeah. John chapter 4. Aklatang 1, kapitulo 4. John chapter 4. 35. Kapitulo 4, versikulo 35. John chapter 4, 35. Chapter 4, po, <coughs> verse 35. Okay. <coughs> Pasahin po natin ng sabay-sabay. Hindi ba sinasabi ninyo, may apat na buwan uh, at na ang pag-aani. Ngunit sinasabi ko sa inyo, masdan ninyo ang inyong paligid at inyong tingnan ang mga bukit na mapuputi na upang anihin. Yes. Jesus said, Lift up your eyes. Lift up your eyes. Kaya sabi po ng Panginoon, masdan niyo ang inyong paligid. Yeah. And look at the fair for they are already white for harvest. At tignan niyo ang mga bukid na maputi na upang anihin. Yeah. We can see the many lost souls around us, right? Nakikita po namin yung, natin yung mga maraming ligaw na kaluluwa sa paligid when po our, natin. When our spiritual eyes are enlightened, we can see many lost souls, right? Kapag naluwanagan na po yung ating mga spiritual na mata, nakikita po natin maraming mga ligaw na kaluluwa. But you if your spiritual eyes you cannot see any rusol. Pero kung yung ating spiritual na mga mata ay nasa dilim pa rin, hindi po natin makikita yeah. yung mga ligaw, ligaw na kaluluwa. As your spiritual eyes uh, open, you can see many rosal, right? Kaya habang bukas pa yung ating spiritual na mata, nakikita po natin yung maraming ligaw na kaluluwa. Yeah. That's the, our walk. Kaya ito po yung ating pagkilos. Yeah. That's the, the walks of the uh, Christian who already opened the eye. Kaya ito po yung pagkilos ng mga Kristiyano na mayroon na pong buks, uh, mga matang na buksan. Yeah, the last verse, uh, Isaiah chapter 43. Huling versikulo po sa Isaías, kapitulo 43. Yeah, 43 verse 8. 43 verse 8. 43 verse 8. <clears throat> 43 verse 8. Isaiah chapter 43 verse 8. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. Iyong yeah, ilabas ang mga taong bulag, gayon may, may mga mata na mga bingi, gayon may, may mga tainga. Bring out the blind, blind the people who have eyes. Iyong ilabas ang mga taong bulag, gayon may, may mga mata. The blind the uh, people who have eyes, They are the people who are not saved, right? Ang mga bulag ng mga tao na may mga mata, sila po yung mga hindi paligtas. Even though they have a physical eye, they don't have a spiritual eye, right? Kahit yeah. mayroon po silang mga physical na mga mata, wala pa rin po silang spiritual na mga mata. We need to bring out them. Kailangan po natin silang dalhin. We need to open their spiritual eye. Kailangan natin buksan yung yeah. kanilang mga spiritual na mga mata. Through our evangelism, right? Sa pamagitan po ng paghahayag ng Ebanghelyo. So, yeah. Uh, Uh, our eyes, spiritual eyes, is really important, right? Kaya yung ating spiritual na mga mata ay napaka-importante. Uh, so, uh, let's try to always enlighten our spiritual eye. Kaya subukan po natin na mabuksan yung ating mga spiritual na mata. Yeah, then you can live a really good Christian life. Para po tayo yung makapamuhay na mabuting buhay Kristiyano. And yes, you can save many souls. At makapagligtas ng maraming mga ligaw na kaluluwa. Okay? Yeah, let's afraid together. Hay pwede yumuko at manalangin.